Abagat! Boss! Mari daw! Ano tayo ito, boss? Mari ka, natatalo yung baga ang trabaho taligan swimming pool na ini. Ay, pasensya na tawag, boss. Buya ko na magkarigaws, ang init kang panahon, ialingahutan ang lawas ko. Nadipisilan kaya ko, boss, kang arastri kang materialis. Ikaw natatatinaw mo ng taka na 50 million. Nadipisilan ako, boss. Ara mo ba kaya? So gusto mo kaya na anas di unang kabilya ang gagamitin digdi. Ikaw Oo. Yung baga Sabi ko sumuya sa'yo mo. mo. Ara mo, tigisunod ko sumuya mo. Kaya nga ne, kumuha na kita kung natrabante. Pirang trabante tabi, boss. Ara mo, ang nagtitrabaho digdi, uyan man sana ho. Nahiling mo. Uyan pala ang nagtatrabaho. Paano mo mapatapos tulos? Ang nagtatrabaho digdi duwang pataw. Oh. Yuguyugon mo Oh, yung man sana iyan. Ano, kumusta ka mo dyan? Tumaramaan, tumapil ang pataw. Tao ang kaipuhan na magtrabaho dyan. Kaya inalo yun. Tayo yan din ba trabaho ko digdi? Kaya man pala haluyo. Makatipid-tipid lamang kita, boss. Ano na? Makatipid, ano kan madara? Baka kung sarong kutsara, di maya Ara mo, boss. dumaan. Tinaoran ako kayang kansarong aldaw. At dakul na mga kunya naman, dakul na naman ang mga reklamo. Ako kung Ano sabi, nga na ara mo pagkatapos kayo ni yung swimming pool ni huto bagahaw, dahil mo na ang hiling na papantayon pa na daga. Yan. Muya ko pantay ang digde. Sa doon, Sa rest house ko. sa ibong nabulod. Iyan nga ni papantayon ang Pasiray. kadadawa sa eno. Pakarayon mo naman ang kamot mo naman, ang pagturo naman. Oh. Aren, hindi pasiray. Yan. Di ilulod. Pero ano ba yan eh? At ang swimming pool nga na kay po ang kanining mga aldaw na ni matapos na. Tama kararinig sa mga madrin na kuluman. Pahaliw ko na yan duwang trabador naan. Salidahan mo na. O tayo, nakaready na dyan sa 20. Nakapato yung gibuhon na trabante. So, abay, Imbes na tawo. Sa 20 si Silo Tabi, boss, yaw na. Napaready ko na sa pang tiles yan eh. Kasi kasuhon mo na ba yata, minalibong na naman ang payo ko. Kasi sana, boss. Iko niyan ko ini. Gaya ko madadala sa mga pasensya. Kay puhang ko, Pasensya na nga ni. produktibong trabaho. O, sa aga pa dagdagan ko ini kay mga sanggatos na trabador ngayon matapos tulos ini. Makasubog kan mga kasusyo ko. Madirig-didaangon niya na maabot na si Mana. Tabi boss, masunod tabi boss ang iyong kahilingan. Nairing mo an. Swimming pool, galatungan. Uyug-uyugon mo an. Hindi naman daw kaya ka na nagataw. Kasi ikaw itong duwa. Pwedeng nagdarang man sa duwa, isira. Yun nga na ang problema. Dahil na nagsusunod sa mga irihiya. Swimming pool, dahil pwede ang gatungan. Aw iyan? Ang tubig, ang piglalagyan. Paano nga na ang kaya na duwa kang tubig? Ini nga bagaw. Naghubas. Nagpainit? Nagpainit si duwa. Jesus, mainito na pa nun. Magpainit pa. Bahala ka dyan. Tanay